ayan, dito tayo sa ating sala. Ayan, nakita nyo naman yung bagong setup natin, no? Mayroon na tayong gym area dito. Pero kulang pa yan, bibili pa tayo ng kung ano-anong gamit. Pero ngayong vlog na to, guys, meron tayong special vlog. Lahat talaga ng vlog natin, special, guys. Basta kasama kayo, special yan. So guys, natatandaan nyo naman yung mga daga nating alaga, di ba? Yung mga alaga nating dagang yun, nagsilakihan na. Ayun yung mga pinangalan natin, 1, 2, 3, 4, 5, okay, A, B, C, D, F, G. At nandito sila lahat, napakaingay, ano? Ayan na guys, para sa vlog na to, kukunin natin lahat sila, lalaruin lang natin kung ano-ano, pagre-racingin natin kasi ang kukulit na nila guys. Yung iba nagtatalunan na nga dyan sa box na to. Kanyo guys, mamimingwit ako. Kasi ang budgie guys, malalakas mga agat yan. Kanyo guys, pag nilagay ko yung kamay ko, mamimingwit tayo ng isang ibon dito. Meron ba dito? Namimingwit lang. Ingay dito guys, ang hirap na mag-vlog, ang ingay. Hindi na marinig na maayos yung sinasabi ko. Tara na guys, ilabas natin sila lahat. Tignan natin ano ang mangyayari sa atin yan. Dami nila guys. Tapos itlog pa, 13 pa yung itlog ng budgie ni daddy dito. Ito ang tuwa naman si daddy, kaya sige lang, handfeed lang ang handfeed. Wow! Hoy! Kaano? Ang dami nila dito guys, magkakatropa yan, no? O, ang ingay nila, talingin dito. Dito, sunod, mga kapatid. Lapit dito lahat. Ayan, dito lumalapit sa akin. May matapang na isa. Parang may mga ano lang tayo guys, mga pugo. Pugo ba yun? Isa yung mga naglalakong nagbebenta ng mga liit na ibon. Pugo. Aray, ito mo, lakas mo ng agad to. Agat. Kukulit na ito, maliliit. Aray. Nakadikit. Gagawa tayo malupitang thumbnail. Dapat makuha natin lahat sila guys. Wow! Aray. Nakakagat ako. Ang ibon. Kaya na guys. Ito na bumunting ibon natin. Aray, sakit. Lakas mga agat. Maliliit kasi. Ang dami na ibon. Sana walang tumain sa akin. Oh, nag-aaway. Nabibigay ko. Wala na akong marinig na maayos. Bumaba kayo dyan lahat. Baba. Isa nakadikit pa sa akin, no? Ano ba? Hindi ka ba alis dyan? So guys, ayan na. 8 nga itong budgie natin. Bilangin natin. Count. Bird count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi nagagapit guys. Alam ko na guys, magre-racing tayo. Tingnan natin sino pinakamagaling mag-racing sa kanila. So guys, mag-bet na kayo. Sino yung mga pambato nyo? Puti, dilaw, itong blue. Sino kaya mauna sa kanila lahat? Tara, pakainin natin sila ng nila. Hindi sumabit sa likod ko. Ay nako, ang saya-saya ng mga budgie. So guys, ayan, kumuha tayong formula. Tignan natin sino yung magsusunuran. O, sunod na mga ibon, sunod. O, nag-abo na din na formula. Sunuran sila. Sunod sa formula. Habol. Ang lakas ng trip natin guys. Sama natin sa mga ibon. Pinagtitripan natin. Hanap lang tayo ng cameraman, panandalian. Ano yan? Sino ba pwede yung cameraman dito? Sige lang kung may tagahawak. Cameraman! Yeah! Ito yung cameraman natin. Oh. Dali naman tawagin yan kahit naglalaro. Wow. Nice one. Thanks, Berks. Nakita mo na ba yung pinaglalaroan ko sa baba? May pinaglalaroan ako sa baba eh. Samahan mo ko. So guys, ito ang 8 contestant natin. Isa lang ang pwede manalo. At ang isang mananalo yun, magaling. Ang galing. So, tignan natin guys. Sino sa kanila mananalo? Sino mananalo? Ano? Habol. So guys, pari-pari yan, no? Team yellow, team white, team blue. Tatlo yung team blue. Tatlo yung team yellow. Tatlo yung team white. So, tingnan natin kung sino mananalo kanila. Let the games begin. 3, 2, 1. Come, buddy! Nauuna ang team blue. Team white, tumakabo lang team white. So guys, 1 point para sa ating team blue. Ang una, maka 5 points ang siyang paparangalan nating panalo. Second round, the game begins in 3, 2, 1.
Let's go! Team white! Team white! Team white! Umahabol si Team Blue! Umahabol si Team Blue! Eh ba, may mahabol pa, may habol pa. May pumunta ba? May pumunta ba? Pwede, may pumunta ba? May pa, umahabol! Umahabol! Team Yellow, guys. Kulela talaga. Siya na naman yung nanalo. Team Blue again, humabol. Pero mundik naman na yung Team White, guys. Guys, masyado madaya tong Team Blue. Papakainin natin, kakargahan natin to para hindi na siya masyadong humabol. Para give chance to others, ano, guys. Third round. The game begins in 3, 2, 1. Let's go! Team White! Team White! Team White! Ay, ang pagkain. Chan, lumayo ka dito. Naniligaw yung Team White. Hoy! Hoy! Team White! 1 point Team White, 2 points ang Team Blue. Kinargahan kasi natin isa, guys, nabusog. Sa isang blue. Ayan na! Second place, third place, fourth place. Para sa ating fourth round, the game begins in 3, 2, 1, fourth round! Let's go! Team White! Team White! Team White! Team White! Makakapunta tayo sa Team White. Uy, may mahabol! May mahabol! May mahabol tayo! Team White! Yan! Ano, Team White? Aray! Team White ang nagwagol! Oh, saan naman yung ano? Hindi gusto mo. Aray ko, no? So guys, all to na tayo. Team White 2 points, Team Blue 2 points. Yellow! Yellow team! Yellow kulala. Itlog! Fifth round, in 3, 2, 1. Let's go! Hey! Team White pa rin! Team White! 3 points, 3 points. Ito po yung pinakabata, guys. Mo, kulang pa yung balahibo niya. 3-2, 3-2. Grade 2 daw. Oh, 6 round. Oh, ito pa. The game begins in 3, 2, 1. Let's go! Wala pa po. Ayun na yun. Let's go! Basakin! Yay! Wala na. Pagod na sila lahat. So guys, ang score natin, 4-2. Team White is 4, Team Blue is 2 points. So, ito na ba ang last round natin kasama ang Team White o rahabol pa ang ibang team? Tanggal naman siya. Madaya na. Tanggalin natin to, guys. O sige, para ma-challenge naman tayo. Tanggalin natin to, masyado magaling. Madaya. Masyado magaling. Let's give chance to the Team Yellow and Team Blue. So, dinisqualify natin yung isang magaling, guys. Para sa ating 7th round, dahan-dahan natin silang tatawagin. So, hoy, ano ba? Ano ba nangyari? Dali. Laban pa ba? Sino papalagpa? Ayan na. The game begins in 3, 2, 1. Let's go! Hey, naman. Hindi mo O, disqualify mo na rin yun mamaya. Disqualify mo na naman. Wala na. Panalo na. Ano, mga talo. So guys, nakita nyo na nga ang panalo ng ating Bird Racing Competition 2021 edition. Ang Team White! So pinakamagaling guys yung Team White, ayan o. Pero may lahi siyang Team Blue. So baka Team Blue rin siya. So guys, ayan na nga yung makakulit natin mga ibon. Natuklasan natin ang mga kaganapang napaka-exciting dahil nga makita natin sino pinakalupit, sino pinakamahusay sa kanila. At sino ang ilalaban natin sa mga bird competition, sa mga hinaharap na wala namang bird competition talaga. So guys, enjoy lang tayo. Dami natin budgie. At may... Ano? Nako, huwag mo tatamaan yan. At meron pa tayong 13 pieces na itlog na parating. Guys, ang dami nun. Kaya naman, magtatapos ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo, make sure to like, comment, subscribe, and turn the notification bell. Turn it on. Bye-bye, budgie!